Hey guys, this is King Paul Mikes again and welcome back to my vlog. So guys, happy weekend, and again, nakagawa na naman ako ng video kasi alam nyo naman, recently, weekend lang talaga ako nakakapag-shoot ng vlog and nakakapag-upload, but let's try sana mapag-vlog tayo during weekdays, hopefully. Alright guys, so in this video, I know nakikita nyo na sa baba ng vlog na to kung ano ang i-unbox natin. We're going to unbox the new Air Jordan 1 Low Reverse Bred. Reverse Bred yata yung tawag nila dito, but the official colorway is the Gym Red. Before that guys, ipapakita ko rin sa inyo yung bago kong biling shoe boxes, which I bought kanina lang, like before lunch, and na-deliver na rin siya mga 12 noon yata. So yeah, so I bought 10 pieces of these shoe boxes. And hindi ko alam kung kakasya dito yung mga J1 high ko. But let's see, since parang isang dangkal yung taas niya. So hopefully kasya naman siya. So ayun din pala yung box na yun. I-unbox ko din yun. Papakita ko din sa inyo yan. Very quick lang naman. But for now, let's start. Pakita ko sa inyo to guys. This is 10 pieces. So isi-set up natin. And let's go! So, ayan siya. So, hindi ko alam paano ito buksan. So pag ganun siya buksan, guys, may mga nabibili ganito na magnetic yung part na to. And meron din nabibili na shoebox, which is gusto ko rin sana, yung nakatagilid, para pwede mong ma-display yung shoebox mo ng nakatagilid, but mas mahal yun. So, dito na lang muna tayo. So, may nakalagay dito guys kung ano yung ano niya. Hopefully matanggal ko to. Sana natatanggal siya para mas maganda tingnan kung walang mga sticker na ganito. So, ang nakalagay pa lang size niya is holds up to size 13 na shoes. Ang length nito is 14 by 11 by 7. So, length times width times height siya. Oh, cool! Natatanggal. And it's removable, guys. Medyo mag-iiwan lang siya ng stain, syempre sticker siya. But yeah, so yeah, natanggal naman natin yung pinaka-sticker niya. Okay. So, in-box natin yung iba. Stackable siya, so ipapatong lang natin yung iba hanggang maging mataas. Yan guys, sumasakto siya kapag pinagtapat-tapat mo. May dalawang klase pala nitong guys. Merong black na shoebox din. May black, but pinili ko tong white kasi parang feeling ko mas kitang-kita siya. Siyempre, di-display mo siya yung shoes mo, diba? Gusto mo nakikita mo. So, feeling ko mas sa white yung shoes kesa sa black. Yung 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ganito siya kataas sa akin. Yung 10 pieces ng shoebox na high top ang brand. And yan, so mamaya iaayusin ko na itong mga shoes ko dito, and then isa-isa nating lalagay. So try muna natin yung isa ko na unbox na high pine green. So ito high to guys. So ito try natin kung mag-fit siya dito sa ating box. So let's go. Fit siya. Sakto.
Ayan, sakto-sakto yung J1 natin na high. So guys, okay siya. Medyo itatagilid nyo lang siya pagpasok. Pero kapag nasa loob na siya, sakto na siya. Hindi naman naiipit yung taas, oh. So, sakto lang siya. Actually, hindi niya natatouch yung pinaka-taas nung top nung pinaka-box. So, sakto lang yung ating pine green. Cool! Tapos, isasara na natin. Ito yung aking Royal to. Guys, ang taas na ng price nito, guys. Nung huli kong tingin, magkano na ba yun? I don't know, ilalagay ko dito sa part na to siguro. Yung price niya na ngayon sa StockX. Grabe, tumataas ang value ng shoes na to. So, this pair, hot siya ngayon talaga. Buti nakabili na ako. Cool. Ito yung aking mid. Game Royale. Ito naman yung ating Chicago Black Toe. Tapos yung huli kong in-unbox sa last video ko last week. Ito yung ating mid SE. Yes, this one. Okay. Magano to. Pero ang cute, diba? Favorite ko, blue. Ito. Kasi Oakley. Pinangalanan ko na siyang Oakley. Tapos, siyempre si Yugo ang pasaway. Ayun. Ayan, nilalaro nilang plastic. Dito ko na i-unbox. So guys, ito siya. So ito yung bago kong recent purchase, dumating to ng isang araw. And ngayon ko lang na-unbox. And ito na siya guys. Shhh! Ang ingay ng mga to. This is a release from Macau. I think. Ma-release to from Macau. And medyo yun nga. So meron siyang receipt. Nung pinurchase siya. Ang galing. Nakalagay Venetian. So, ito siya guys. Ito yung tinatawag na Varsity Red yata. Sorry. Jordan J1 Varsity Red. Pero yan, ang official name niya guys is the Air Jordan 1 Low Gym Red Black White. So, they call it din yata na Varsity Red. Lalagay ko na lang dito kung tama yung sinasabi ko. But, yan siya guys. Ayan. Nakita nyo guys. So, black toe siya. Bred, actually. So, nakita natin, again, ang low, guys, is syempre, pag sinabing low, mas mababa yung dito. Unlike the mid and the high. So, pakita ko yung mid natin. Itong Chicago. Ganyan yung difference niya. Kita nyo sa likod. So, I think this is about an inch kasi yung difference ng mid sa high, about an inch din. Yan. So, ganyan ang pagkakaiba nila. This is the low and this is the mid. Ayan. Nakita nyo, napaka-detailed yung pagkakaburda. And then, syempre, the typical leather ng Air Jordan 1. And also, white midsole. And the Gym Red outsole. So, yan siya. So, ang size nito guys is syempre 8.5. And makikita nyo sa loob. Ewan ko makikita nyo dito. Dito sa part na to. Madilim. But, meron siyang Air Jordan Jumpman logo sa loob. And, ayan yung pinaka outsole niya.
wala akong i-unbox. Sabi ko sa inyo, isisingitan ko na rin to eh. I-unbox na natin kasi natatambakan ako ng mga i-unbox sa vlog. So, pakita ko na rin sa inyo to guys. This one is another part of the collection. Papakita ko na rin sa inyo tong isa kong bago din na binili. Para isang unbox na lahat. Ang init. Nabili ko yung aking Air Jordan 1 Low sa ibang reseller. So, ilalagay ko yung dito. Lalagay ko dito yung kanyang Facebook page. So, pwede nyo i-visit yung mga Facebook page. Marami rin siyang binibiling or binibentang mga Air Jordan 1s. So, ayun, try nyo i-visit. Maraming salamat dun sa nabilhan ko. Good luck. Kasi, kailangan talaga protected to, guys. So, ayun, nakita nyo na ba? I bought this, the 2-pack Jollibee Pop. So, bago. Si Jollibee at saka si Hetty. So, yan si Jollibee. Kita nyo? Si Jollibee na may hawak na Chicken Joy. Bucket ng Chicken Joy, and si Hetty na ang saya kakain daw sila. So, ayan. Recent purchase ko to. Nabili ko to ng around 1,000, more or less 1,200 pesos. So, ayan siya. Kasama, tas may shipping fee pa siya. So, ayan guys, maraming salamat for joining me in this video. Iaayos ko na to sa kanyang paglalagyan. Pahanapin ko kung saan siya ilalagay. And I hope na-enjoy mo ang video na to. Kung may question ka, siguro ilalagay ko sa baba kung saan ko nabili tong shoebox. And also yung aking reverse Bred na Gym Red. Yung aking Air Jordan 1 Low na reverse Bred, ilalagay ko sa baba. Or Varsity Bred. Nalilito talaga ako. Wait. So, ilalagay ko na lang sa baba yung pinaka-description kung saan ko siya nabili and official name niya para sure na talaga. And also this one, I bought this from Shoppee. Ilalagay ko din kung ano yung official toy store na nabilhan ko nito. So, yan. So, this is an iconic Jollibee Pop. So, that's why I bought this one. So, ayun. Maraming salamat guys for joining me in this video. And guys, kung nagustuhan mo ang video na to, please don't forget to click the like button and the share button. Kung bago ka sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para lagi kang updated sa aking mga vlog. Again guys, kung may suggestion ka or gusto mapanood dito sa aking YouTube channel na weekly ko lang na-update is mag-comment ka lang below. At baka sa susunod na vlog, yung suggestion mo na ang aking i-feature. And yun, maraming salamat. Again guys, this is King Paul Mice. Keep safe guys, kasi until na tumataas ang COVID positives dito sa ating bansa. Again guys, stay safe, stay healthy, stay home. Again, this is King Paul Mice, and see you on my next vlog.